talagang kumukulo ang dugo ko pagdating sa uh, mga ganitong pang-aabuso. Ginamit pa yung barikada ng checkpoint ng eskwilahan, kasuot pa ng mga uniforme <laughs> ng pulis, at yun pala'y papatay lang ng mga tao. Checkpoint na inilatag ng mga pulis natin, inutil. Dapat itong chief si pulis ng Bagabag maimbestigahan at makasuhan Nagulat ang mga lalaking ito nang bigla silang makarinig ng sunod-sunod na putok ng bill. Tuluyang bumangga ang itim na van sa gilid ng kalsada habang patuloy na pinauulanan ng bala. Maya-maya pa, nilapitan na ito ng mga armadong lalaki na tuloy pa rin sa pangraratrat. Hindi pa nakontento ang mga gaman. Muli nilang pinag ang mga sakay ng van na si Vice Mayor Romel Alameda at lima pa niyang kasamahan. Miss Elizabeth S. Alameda. Present, sir. Uh, we have the name of, uh, we have the widow, sorry, of uh, uh, the victim, sorry, uh, headed by Miss Elizabeth S. Alameda. Present, sir. Uh, Missy, Mrs. Marian Gladys de los Angeles. Present, sir. We have Mrs. Madeline Abel. Present, sir. We have Mrs. Marilyn Pinanay. Thank you, ma'am. We have Mrs. Marinela Alameda. Present, sir. Uh, we have Mrs. Uh, Roselle Jane Ramos. Present, sir. May natawag pa. Meron po po ba kung dinatawag sa si inyo? Oh, complete, complete na po. Thank you. Thank you. Parang kailan lang noong tayo ay nagpatawag na mga pagdinig para ambistigahan ang iba't ibang kaso ng pagpatay sa mga opisyal ng ating pamahalaan. Labas, labis nating ikinagulat ang harap-harapan at tila walang kinatatakutang mga insidente ng pamamaslang. Ngunit higit sa pagkagulat ay ang ating lungkot at pagkadismaya. Personal o political man ang motibo hindi kailanman magiging katanggap-tanggap ang pagpatay sa isang halal na taong bayan at kahit na hindi halal, napaka-importante po ng buhay. Kung makita mo ngayon, nandito yung anim na mga babae na widow no mga nabatay at alam natin na yung dapat, yung hindi dapat ito namatay, nagkataon lang kasama sa loob ng sasakyan, at para walang maging witness sa pagpatay kung sinong gustong patayin, ay inubos, pinatay, patay yung mga hindi dapat patayin according to their according to their motive, kung ano yung motive nila. So you can just imagine, anim na widow na may kanya-kanyang pamilya, anim na grupo na mga bata na ngayon ay wala ng ama dahil sa karahasan. Kaya talagang kumukulo ang dugo ko pagdating sa Uh, mga ganitong pang-aabuso. Uh, today as the chairman of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs I assure every Filipino that the Senate will not stop condemning these senseless killings of elected government officials and the uh, ordinary citizens. Those who choose the path of evil must be made to answer the consequences of their choices. We hope that the time, by the time that we end our investigation, we have formulated recommendations to help in giving justice to the dead and closure to the families they left behind. But most importantly, we hope to craft legislation that would strengthen the safety of our communities, kagaya nong ating magiging uh, pulisiya pagdating sa checkpoint dahil nga ginamit pa yung barikada ng checkpoint ng eskuwelaan kasuot pa ng mga uniforme ng pulis at yun palay papatay lang ng mga tao so uh, kailangan it's very timely that we are going to tackle the the bills uh, the bill piled by uh, uh, senator Rapito Uh, pertaining to checkpoint operations. Additionally, uh, paano pa natin lalong matutulungan ang ating mga law enforcement agencies na mapigilan ang paglaganap ng uh, krimen? Today, we consider the following proposals. Number one, the CCTV bills. Napaka-importante yung CCTV dahil yun nga, kung wala kayong mga nakuwang CCTV footage, blanco yung nga investigador. As to the perpetrators, mabuti na lang may nakuha kayo. At least may mga kunti-kunti kayong lead na sinusundan ngayon. Lastly, we shall discuss Peace Resolution No. 728 which is about the Ambos of Apare Vice Mayor Romel Alameda. It is with great sorrow and disappointment that we are talking about murders of our fellow public servants again. Tila isa itong paulit-ulit na bangungot akala ko ba uh, pag-conduct tayo ng uh, Senate hearing dito about political killings ay uh, ila mahismasan mahismasan yung mga ibang tao na may balak na gumawa na ng na political killings as we share information and testimonies i am hoping that the truth will reveal itself so we can stop this madness hindi natin kayang maibalik pa ang mga buhay na nawala. Ngunit na sa atin ang kakayahan upang siguruhing hindi na mauulit ang mga walang saysay -say at walang kabuluhang pamamaslang. Maraming salamat po. Muli, nakikiramay po tayo sa mga iwan ng na mga nasawi. Thank you, Mr. Chair and uh, Senator JV. Um, siguro next time, Mr. Chair, we can invite the LTO. Resource, uh, yes, Your Honor. Sir. May LTO pa tayo dito ngayon? Kung seg, wala. Wala daw. Uh, next time, uh, Your Honor. Kasi you. dito po, sa um, information na tanggap ko, yung sa ambush kay uh, Vice Mayor Alameda, um, meron pong uh, na-identify na plate number SFN 713. Pero later on, it was established na fake forged. So, ito yung sinasabi ko noong pa man. Uh, itong mga checkpoint na inilatag ng mga pulis natin inutil. Parang chine checkpoint lang yung mga motor pero yung mga uh, four-wheel vehicles hindi dumadaan sa checkpoint. Kaya ito isa sa mga resulta. Now, pangalawa, it's about time total implementation para sa akin, Mr. Chair, yung paglalagay ng QR code sa lahat ng mga sasakyan, RFID. And then dapat constant patrolling ng mga taga-HPG o any members of the PNP or Traffic Management Group na kapag nakitang kaduda-duda ang galaw ng isang sasakyan, pwedeng parahin at titirahin lang yun ng parang barel at may QR code kung legit o hindi. Pag walang QR code at nakitang hindi legit, then tatawag ng backup, may stop yung paglaganap ng anumang klaseng krimen it's just a matter of police presence, police patrolling the community. Kumisang kasi, unfortunately, this is a sad story that I have to tell you. Ang kita ko po, yung mga police uh, mobile, mobile car na naka-station namang sa isang lugar at umiilaw-ilaw. Pinagtatawanan lang po yan ng mga kriminal. Nagpapakita lang po na tamad po yung mga police natin. Naka-standby lang sa isang 7-11, sa isang gas station inwaga pagpupuntahan mo tulog o dili kaya wala doon nagmemerienda kung saan-saan buti na lang hindi kinakarnap yung sasakyan dapat ang mobile car ay nagpapatrolya constant continuous at naghahanap ng mga kaduda-dudang mga kilos at galaw ng mga tao sa komunidad kasi kung ma lang po ng ating kapulisan doon sa probinsya na kung saan napaslang lang si Vice Mayor Alameda. E eh baka nahuli itong mga culprits. It's about time siguro yung ating kapulisan gawin nila yung trabaho nila palagi ng papatrol and then LTO yung QR code or RFID should be fully implemented na. And lastly, ito pong si uh, spokesperson ng PNP Colonel Gene Fajardo, eh, inahangaan ko to kasi palay ko po natatawagan to at para may interview. Pero ito recently, agad-agad, nagsabi na siya, he made a clarification as no member of the PNP was involved in the said ambush. How can she say? So next time, siguro, pakisabi Mr. Chair dito sa spokesperson ng PNP, huwag niyang basta-basta ibubukas ang kanyang bunganga unless kung talagang very sure siya with definite certainty, with pieces of evidence, concrete evidence, na talaga hindi involved ang PNP dahil identified na talaga yung mga perpetrators. Yun na po muna, Mr. Chair. Salamat po. Thank you, Your Honor, Sir Turtle po. Siguro, yung siya sabi ni sir Turtle po na police presence, e dapat i-upgrade natin yun. Dapat police aggressiveness, police proactiveness. Diba? Dahil, ah, uh, yung ganun kung national highway yun, di ba? Highway ng papuntang Manila. Yung nangyari yun. O kung... Yes, Sir Honor. O kung, uh, kung may nagpapatrolya doon na polis, nakita sana yung nag-checkpoint doon. Nasita. Uy, sino kayo nag-checkpoint? Hindi kayo polis. Hindi kayo to rise. And I am reminding lahat ng polis dito, kung sino man yung may ari, may jurisdiction, nang area may area of responsibility nung lugar na yan. Kayo ang police, kayo ang territorial unit. My God, nobody can conduct a checkpoint. Kahit anong ahinsya ng gobyerno yan kung hindi magpapaalam sa inyo. Sabihin nyo, oh, police patula lang ako. Chief, police lang ako ng anong bayan yun? Nung, uh, nambusan? Bagabag, sir. Police, police patula lang ako ng bagabag. Local police lang ako dito. Pero hindi kayo makapag-conduct ng checkpoint dito sa jurisdiction ko kung hindi kayo magpaalam sa akin. Dapat gano'n ang attitude ng mga polis natin. Kahit anong ahinsya, never, never in my area of responsibility, huwag kayong pumasok to mag-checkpoint, checkpoint. Kahit mga army kayo, kahit ano pang ahinsya kayo, this is my turf, you have to coordinate with me kung meron kayong gagawin dahil responsibilidad ko itong lugar ko. Dapat gano'n ang attitude ng polis natin. Diba? Okay. Mr. Chair. Yes, why? ahead, Mr. Sino po ang chief of police ng Bagabag? Nandito ho ba? Nandito po, sir. Uh, if I may, Mr. Uh, sir Tutulpo, tapusin ko lang itong pandin. briefly lang po. Din, uh, briefly. Taposin okay. Chief of police ng Bagabag? Uh, during the time. Ito lang po, Mr. Tutulpo. Yes. Yung, yung, opinion. Ano ka, upo ka dito? Ka, and, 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 mas kinawag ka naman po. Siguro, dapat itong chief of police ng Bagabag maimbestigahan at makasuhan, maybe ang pinakamababa for inefficiency. Kasi if you're just doing your job, just like what Senator Bato de Rosa said, na dapat ng papatrolya, na nakita nyo sana yung checkpoint na yun, at sinita nyo, sino ka ba, ba't may checkpoint ka? Ano bang purpose ng checkpoint mo? Now, hindi mo ginawa yun, hindi ginawa ng mga bata mo, in the name of command responsibility, you should be held responsible. Kuha kung akong tatanungin, dapat pati ikaw maimbestigahan. Salamat, Mr. Chair. Thank you, ha, Senator Tolpo.